Ilalagay ko yung kalahati ng kamatis sa ilalim. Yung ginger dito na lahat sa baba. And itong tamarin, lalagay ako yung na-preserve na tamarin ito na nilagyan ko ng salt. Pampaasin. Nilagay ko na yung fish. Water lang. Pang-isip. More paminta.
Come on! Salt. Suka. White vinegar. Maglalagay ako ng oil. Itong oil na ginamit ko yung used oil ito, yung pinagpretuhan ko din ng fish. Kaya nire-reserve ko yung mga oil na pinagpretuhan ko ng fish kasi tuwing magpapaksi ako ng isda, yun din ang gagamitin ko para mayroon akong pang ingredients. May pang oil ako sa bumaba na yung water niya. Luto na siya. Talagay na to, luto na.